Narito na malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sangguniang panlalawigan ng Pampanga, pinagpaliwanag ang ilang power distributors ukol sa pagtaas ng singil sa kuryente. Bagong gawang San Fernando Old Public Market, target na mabuksan anumang araw ngayong Setyembre. Pagtatayo ng Bulacan Airport City Special Economic Zone, layo na mapag-usapan sa North Luzon Area Business Conference kung saan dadalo ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. State of calamity sa COVID-19 pandemic, extended pa ng 3 buwan. At 100,000 hektaryang lupain na pagmamayari ng gobyerno, handa para ipamahagi ng Department of Agrarian Reform. Nagpataw naman ng moratorium sa pamamahagi ng lupaing sakop ng SUCs. Magandang araw, Central Luzon. Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, na inyong lingkod, Paolo G. Santos, humahalili ngayon pong araw ng Miyerkules. Kumusta po ang inyong gising? Ano man pong oras sa inyo pong kinalalagyan ngayon? Ang amin pong buena manong balita ho sa inyo ay ito hong ginagawa ngayon. Ito hong sangguniang panlalawigan ho ng Pampanga. Anong ginagawa ngayon ng SP ng Pampanga, Paolo G? Ipatatawag ho raw ito hong ilang electric cooperatives at private power distributor upang pagpaliwanagin sa pagtaas ho, mga kaibigan, nito hong singil sa kuryente. Isang committee hearing ang pinangunahan ho ni Vice Governor Lilia Nanay Pineda, kasama ho ang ilang board member bilang tugon ho sa liham ni Governor Dennis Delta Pineda na bigyang linaw ang hinaing ng ilang consumers ng PELCO. Maliban ho sa power distributors, dumalo rin ho sa pagdinig ang ilang local officials na nakatanggap naman ho ng reklamo mula ho sa kanilang mga consumer na kanilang nasasakupan. Gaya ho ni Mayor Jun Detangco ng Apalit at Vice Mayor Bon Alejandrino ng Arayat, Pampanga. Sa pagdinig ho, humiling ang SP ng kopya ng kanilang power supply contract agreement. Layon ho nito na maikumpara at malaman ho kung papaano makatutulong ang Kapitolyo upang mapababa ang halaga ho ng kuryente. Pagpapatawag daw muli ng pagdinig ang sangguniang panlalawigan kasama ang Energy Regulatory Commission o ito hong ERC. Sa mga suki ho ng Old Public Market, may ganap. Opo, mga kaibigan, target ho ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando na mabuksan na ho sa publiko anumang araw ngayong Setyembre ang bagong gawang Old Public Market. So matatanggal na ho yung katagang Old Public Market dahil may pangalan na ho ito na tinawag na City Market Plaza. Nagsimula ho ang clearing operation sa mga naging temporary sites ng nagtitinda. Dito ho sa paligid ho yan ng downtown yung mga kalsada dyan. Habang abala naman ho ang ilan para ho sa pagsasaayos ng kanilang mga pwesto. Narito po balita. Nitong Martes 12 ng Setyembre, personal na nagsagawa ng ocular inspection si City of San Fernando Mayora Vilma Caluwag sa modernong Old Public Market na ngayoy tinaguriang City Market Plaza. Mula sa entrada ng dalawang gusali, hallway at mga pasilidad gaya ng supply ng tubig, wastewater management at supply ng kuryente, siniyasat ni Caluwag. Nagawa rin niyang makipagpulong kay Ina Ramos Reynoso, ang bagong pinuno ng RC Ramos Construction Corporation, para maisaayos ang turnover ng pasilidad ng syudad. Ayos naman po, ang gusto po ni Mayora, yung sa mga nakita nito, marami pa siyang gusto i-improve para sa mga safety at comfort ng mga namamalengke at saka mga nagtitinda rin. So, syempre kinausap niya nga ako, dapat ito'y maging maayos at magtulungan kami. So, sa akin is, ako naman po ay, ako po ay tutulong. So, thank you so much, sa vision po ni Mayora. Thank you so much, Ma'am Ina. We really appreciate it po yung tulong ninyo sa amin, pag-aantabay sa amin, kahit na tapos na yung sa inyo, kahit na nabayad na and all, at willing pa rin kayo
tulungan kami. Thank you so much po. Nakahanay sa dalawa ang gusali mula sa East Wing at West Wing building na kinatitirikan ng 1 hektaryang lupain na dating Old Public Market. May espasyo na rin sa parking area at isinasaayos na rin umano ang connecting hallway. Nasa higit 600 ang tenant nito na nagsisimula ng maglipat mula sa temporary shelter na nasa paligid lamang ng City Market Plaza. Ayon kay Mayora Kaluwag, commitment niya sa mga nagtitinda sa palengke na sabayan ang tradisyon ng masiglang negosyo tuwing bear season. So, syempre, burn na ngayon. So, syempre, yung mga nagtitinda doon, yun lang ang inaantay. Yung Burr month kasi pambawi nila sa mga nagdaang pandemic na talagang lugi sila, patay yung kabuhayan natin. So, yun, ginagawan ko ng paraan at nagawan naman natin ng paraan. Samantala, bukod sa pagpapasigla ng City Market Plaza, isa rin umano sa dapat abangan ng Fernandino ay ang pagkakaroon ng tourist attraction ngayong holiday season sa nooy tinaguriang Paskuhan Village na tampok ang pagkaing Kapampangan. Yung Paskuhan nga, no, as soon na na-open na natin yon yung building natin doon. So parang magkakaroon tayo doon ng Friday and Saturday na maglalagay doon yung mga iba't ibang kakanin, mga nilulutong Kapampangan, yung ganon. Target ni Kaluwag na mapasigla ang lokal na ekonomiya ng Siyudad San Fernando hindi lamang sa lantern industry dahil sa pamosong Giant Lantern Festival, kundi maging ang culinary industry bilang ang Pampanga ay kinikilalang culinary capital ng bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa iba po mga maiinit na balita, mga karehiyon, mga taga-subaybay ng CLTV News, pinirmahan na ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong September 13 ang executive order na nagbibigay naman ho ng 1 taong moratorium sa pagbayad ng taunang amortisasyon at interes sa mga magsasaka. Sila ang mga agrarian reform beneficiaries na nabiyayaan ho ng lupang agrikultura sa ilalim naman ho ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Layon nitong bawasan ang pasanin ng mga benepisyaryo mula ho sa kanilang utang at magamit ang kanilang pera sa pagpapaunlad naman po ng kanilang mga lupang sakahan. Ayon po sa Department of Agrarian Reform o DAR, makikinabang dito ang nasa 654,000 agrarian reform beneficiaries o ARBS. Dagdag pa rito, umapila rin ho ang Pangulong Marcos sa Kongreso na magpasa naman ho ng batas na mag-aamyenda sa Section 26 ng RA 6657 o ang Comprehensive Agrarian Reform Law para babigyan umano ng breathing space ang mga magsasaka mula ho sa kanilang pagkakautang. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagtatayo ng Bulacan Airport City Special Economic Zone, layo na mapag-usapan sa NLABC. Pondo para sa agrikultura ng Bulacan, nais mabigyang linaw ni Giginto Mayor Agay Cruz. BIFAR at Masinloc Menro nagsagawa ng cleanup drive sa Bamban Cove. At stockroom ng Wilcon Depot sa siyudad ng San Fernando, tinupok ng apoy.
Kayo pa rin po ay nakatutok sa CLTV Balitaan, mga karayon, mga follower ng CLTV News. Opo, nakatakda na po sa darating na September 16 to 17. Ito hong 31st North Luzon Area Business Conference o kung tawagin ho nila ay NLABC. Gusto umanong kunin ni Giginto, Bulacan Mayor Agay Cruz ang pagkakataon upang iapela kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muli nitong ikonsidera. Ang alin? Sabi ng ating mga kanetizen, ang pagtatayo ho ng Airport City Special Economic Zone and Freeport sa lalawigan ho ng Bulacan. Pakinggan po natin ang kanyang pahayag sa balitang ito. With new developments coming our way, especially dahil kung magkakaroon na po talaga tayo ng airport, international airport at that dito po sa Bulacan, we expect that it will bring in a lot of investments, opportunities. Mabuksan po kami, hindi lang po yung turismo, pero yung pang-ekonomiyang side. Kasi ang laki pong na madadala sa amin ng development ng airport. Ganito kasigasig si Mayor Agay Cruz ng Giginto, Bulacan na maiapela kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na muling ikonsidera ang pagtatayo ng Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport. Anya kukunin niyang pagkakataon ang 31st North Luzon Area Business Conference sa darating na September 16 to 17 upang mabuksan ang usapin sa Bulacan Economic Zone. Umaasa umano si Mayor Cruz na muling ikukonsidera ng Pangulo ang panukala pagkatapos itama ang ilang economic provision na naging dahilan kung bakit niya vinito ang proposed bill. Ako naman po, I understand that the veto of the President is mostly concerning po about the certain incentives of the economic development, the airport as a economic development authority. So we agree that it needs to be reviewed. And I know that the President naman po, he is supportive of having the airport in Bulacan. But still, we will appeal na pag-aralan ng mabuti para maging maganda po yung maitatayo nating panibago pong paliparan dito po sa lalawigan. Samantala, sa open forum kasama sa mga agenda na bubuksan din umano ni Mayor Cruz ay ang tungkol sa budget ng agrikultura at kung ano ang nakalaan para sa Bulacan. Bilang siya din po ang nag-head ng Department of Agriculture. So we know that Bulacan is still an agriculture na based na probinsya. Ganon din po ang bayan din ng Giginto. So as much as we want to pursue yung ating pong development na meron po tayong side na pag-industrialize, na isabay natin yung focus din sa agriculture. So yan din po yung siguro panawagan din natin sa ating pong Pangulo. Tumaas ng halos 50 bilyong piso ang pondo ng Department of Agriculture mula sa dating 120.9 billion pesos ay umakyat ito sa 172 billion. Ayon sa Department of Budget and Management, partikular na tututukan dito ay ang problema sa patubig at farm-to-market road na problema ng mga magsasaka. Sa report naman ng National Economic Development Authority o NEDA Region 3, kahit na dominante ang mga agricultural lot sa gitnang Luzon, nasa halos 1.56% lamang umano dito ang irrigated land. Isang malaking hamon sa administrasyon na nagtataguyod ng kampanya na mapalakas ang ani ng mga magsasaka. Paolo G. Santos, CLTV News. Balita naman po tayo mga kaibigan sa Zambales. Nagsagawa ho ng isang coastal cleanup drive ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o ito hong BFAR. Kasama ho ang Masinloc Municipal Environmental and Natural Resources Office sa Barangay Bamban, Masinloc, Zambales. Ngayon lang ho na week na to. Itong kahapon lang, Martes, September 13. Ayon ho kay BFAR Region 3 Director Willie Cruz, malaking tulong umano ang isinagawang coastal cleanup, lalo na ho dahil ito hong Bamban Cove umano ay nagsisilbing tirahan sa mga high-value species kagaya na lamang ho ng sea cucumber at ulang. Dagdag pa niya, ginamit rin umano ginagamit ho itong tubig na alat na galing naman ho sa Bamban Cove sa breeding program ng BFAR. Ang nasabing cleanup drive ay isa sa mga aktibidad ng BFAR
para ho sa selebrasyon ng Fish Conservation Week. Sa ibang mga maiinit na balita, mainit po ito dahil sunog mga kaibigan. Ito hong nangyari dito sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Tinuhupok ho ng apoy ang stockroom ng isang hardware store dito ho sa syudad. Sa initial ho na investigasyon ng City Bureau of Fire Protection, posibleng nagmula ho ito sa nag-spark na electrical wire at tumama sa karton na nakaimbak naman ho sa bodega. Wala naman ho raw nasaktan sa mga empleyado. Ang detalye sa ulat ho ni JM De Jesus. Sumiklab ang apoy sa loob ng stockroom ng Wilcon Depot sa siyudad ng San Fernando alas 11 nitong September 13, 2022. 11:03 nang matanggap ng Bureau of Fire Protection ng tawag mula sa isang empleyado ng establishmento kaya't dali-daling rumisponde ang mga bumbero. Ayon sa initial na investigasyon ng BFP, mga kahon ang laman ng stockroom kaya't mabilis sumiklab ang apoy. Actually, yung sunog, yung origin ng fire nanggaling sa stockroom ng Wilcon at ang mga nasunog, yung mga paper carton na ginagamit pag may bumibili ng mga appliances at kasama yung mga tiles. Base sa initial pagsisiyasat namin or investigation, yung mga cartons nila malapit sa kisame. So malapit sa mga electrical installation, yung kuryente pag nag-spark yan, pag tinamaan yung mga paper carton, dun magkakasunog. So dapat ilayo yung mga madaling masunog sa mga kuryente. Gamit ang 2 fire truck lula ng 10 bumbero at matapos ang higit 1 oras, ay naideklarang fire out ang naturang sunog bandang 12:26 ng hapon. So hindi naman kami masyadong nahirapan kasi nag-size up kami sa main area ng Wilcon. Hindi naman ito nadamay. Nahirapan lang kami sa usok kasi nga walang lalabasan ng usok. Kaya ang ginawa namin, nag-ventilation kami para lumabas yung usok, para lumiwanag. Ligtas naman na nakalabas ang 87 empleyado ng establishmento at patuloy umunong iniimbestigahan ang halaga na naging pinsala ng sunog. Paalala naman ng BFP na lagi maging handa sa ganitong sitwasyon at huwag mag-atubiling tawagan ang numerong 961-2313 upang makapagbigay sila agad ng tulong. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, State of Calamity dahil sa COVID-19 pandemic extended hanggang 3 buwan. 100,000 hektarya na lupang pagmamayari ho ng gobyerno handa para ipamahagi. Nagpataw naman ho ng moratorium sa pamamahagi ng lupang sakop ng SUCs. At Pangulong Marcos Jr. hinikayat ang mga Pilipino na suportahan ang tree planting activities. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Extended ho ito hong state of calamity sa bansa dahil ho dito ho sa COVID-19 pandemic at posibleng umabot ho raw hanggang 3 buwan. Ito ho ang kinumpirma ni Press Secretary Trixie Angeles sa press briefing naman ho ng Malacanang nitong Lunes, September 12. Ayon ho kay Angeles, pinalawig ang state of calamity upang mapanatili ang benepisyo o kompensasyon na natatanggap naman po ng bansa gaya ng indemnification packages, emergency procurement at ang mga special risk allowance for healthcare workers o SRA. Matatanda ang September 13, 2020 nang unang magdeklara si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng state of calamity dahil ho sa pandemya. Ito ang ikatlong beses na may extend ang COVID-19 state of calamity na nakatakda sanang matapos ngayong September 12. The state of calamity is extended for possibly 3 months, but only for the purpose of preserving the benefits under it, such as, but not limited to, the indemnification, emergency procurement, special risk allowance for healthcare workers. We will transition out of the state of calamity after further review. Balita naman po tayo sa agrikultura at pag po pinag-uusapan ang agrikultura, habang nakasalalay ho yan mga kaibigan sa lawak ho ng lupaing sakahan. Dahil ito hong amin pong balita mga kaibigan, natukoy na umano ng Department of Agrarian Reform o DAR ang nasa halos 200,000 ektaryang lupa ng gobyerno na maaaring ipamahagi ho sa mga benepisyaryong nakasaad sa executive order ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa lupaing ito, nasa 100,000 ektarya naman ang handa na para ho sa distribution. Samantala, naglagay naman ho ng moratorium sa mga lupang sakop ng mga state universities and colleges. Narito po ang balita. Taong 2019 inilabas ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Order No. 75. Sa ilalim nito, ipinag-utos ng dating Pangulo ang pagtukoy ng mga lupang pag-aari ng gobyerno na maaaring gamitin para sa agrikultura. Ito ay ipamamahagi umano sa mga walang lupang war veterans, retiradong sundalo at pulis, at agricultural graduates para kanilang magamit sa kabuhayang nakasentro sa agrikultura. Pagkatapos ng halos 3 taon, natukoy na umano ng Department of Agrarian Reform ang nasa 200,000 hektarya na pwedeng gamitin sa agrikultura. Sa government lands na ito, mayroon na umanong 100,000 hektarya na maaari nang ipamahagi sa mga benepisyaryo. Sa kabilang banda, nagpataw naman ng moratorium o pagsuspende sa distribusyon ng lupang sakop ng state universities and colleges o SUCs. Kailangan muna umanong pag-aralan ang implikasyon nito sa edukasyon dahil karaniwang ginagamit ang mga lupa para sa research and development ng mga agriculture students. Matatandaan na kasama rin ang land distribution sa mga nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address, kaya puspusan umanong tinatrabaho ng DAR ang mabilis ang pagproseso sa dokumento ng mga benepisyaryo. Liana Canelao, CLTV News. Balita pa rin po tayo dyan sa palasyo mga kaibigan. Hinikayat ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino na suportahan ang mga tree planting activity at ibang inisyatibo na magmamalasakit ho sa kalikasan. Kasabay ng kanyang 65th birthday nito hong September 13, kahapon ho ito. Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa National Simultaneous Bamboo and Tree Planting Activity dyan naman ho sa San Mateo, Rizal. Dito kanyang ipinahayag na hindi maituturing na simpleng aktibidad lamang ho ang tree planting. Anya, ito ay pagmamalasakit sa susunod na henerasyon na siyang magmamana naman ho ng estado ng kalikasan na iiwan ng kasalukuyan. We are only custodians of this earth, but more so that we can say to the children, the Filipinos that follow us, that we have taken good care of that which they will inherit. It is a reminder for us
to see past our personal interests and have the future in sight. It is a reminder for us to move beyond the obstacles that we face and act always with love and compassion for our fellow Filipinos. Sa pagbabalik ng CLTV News, may-ari ng bahay na nakaharang sa Panlumacan Bridge pumayag ng makipag-areglo sa DPWH matapos mangako ang LGU San Fernando na magbibigay ng bahay at lupa. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Pumayag na rin ho sa wakas. Makalipas ho ang 6 na taon sa pakikipag-areglo ho ng DPWH at lokal na pamahalaan ng Syudad San Fernando. Ito pong may-ari ng bahay na nakaharang naman po dito ho sa Panlumacan Bridge diyan sa San Jose, City of San Fernando. Noon pa man ho mga kaibigan, tanging kondisyon na lamang nila na hindi raw natutugunan ay ang mabigyan sila ng bahay na malilipatan. Kaya naman po, para matapos ang usapin, sinagot naman ng lokal na pamahalaan ang hiling nilang bahay at lupa. Narito ang balita. Taong 2016 nang matapos ang konstruksyon ng tulay na ito sa Panlumacan, San Jose, sa Syudad San Fernando, Pampanga. Proyekto ito ng Department of Public Works and Highways na may habang 27 meters. Ngunit mapapansin, walang dumadaan dito dahil pagdating sa dulo ng tulay, dead end na, nakaharang ang isang bahay. Pag-aari ito ng pamilya Simeon kung saan nakatira ang 5 pamilya. 6 na taon na raw silang sinusuyo ng DPWH na lisanin ang kanilang bahay dahil kailangan ng gobyerno ang lupa para sa binuksang tulay. Kwento ni Mang Rogelio, naiintindihan nila ang mga patakaran ng gobyerno, ngunit may kondisyon sila na hindi maibigay ng DPWH. Maliban sa kompensasyon na nakasaad sa batas, hiling daw nila ay isang bahay na malilipatan. Palo ko naman, buri na ng gobyerno, wala nga karapat. O yung kasabi ra, era ko adi ng bali, uling, ako man informal settlers. Wapin po, balo kaya naman ta. O na yung pisabiyang kin, istong leko yung kaya ka rin. Wala na kayong maging bali,
Nano kayo po kanita. Ito yung formal settlers. Ayan ang makakapakibat. Sa ngayon, ang makitid na bakal na tulay ang dinadaanan ng mga tao, estudyante at maliliit na sasakyan gaya ng pedicab. Ang ibang behikulo ay kailangang umikot ng malayo para makapunta sa kabilang barangay. Kung mabubuksan daw ito ay wala pang 5 minuto ay makapagpaparoot pa rito na ang mga tao at sasakyan sa Barangay del Pilar at San Jose, gayon din ang mga estudyante sa University of the Assumption. Kaya nang makaabot ito sa kaalaman ni Mayor Vilma Caluwag ay nagsagawa ng inspeksyon ng alkalde. Pagkatapos ay ipinatawag ang mga involved sa usapin, ang Pamilya Simeon, University of the Assumption, DPWH at iba pang stakeholders. Pagkatapos ng pulong nitong September 9, ay pumayag na ang Pamilya Simeon na makipagkasundo at ma-demolish ang kanilang bahay. Nakakatuwa na amicably na settled lahat, no? Yung nakakatuwa lang na ang tagal nating problema yan at ngayon nagkaroon ng solusyon. Itinaya umano ni Mayor Caluwag ang kanyang pangalan para maging kumpiyansa ang Pamilya Simeon na hindi sila dehado at matutupad ang napagkasunduan. Kasi parang takot sila. Parang takot silang makipag-transact. Kasi syempre, no, nakita naman natin yung, yung buhay nila. So, syempre, hindi naman sila sanay sa ganito. Sabi ko, inassure lang natin sila na hindi natin sila papabayaan. At kung ano yung napag-usapan, yun yung mangyayari at matutupad. So siguro nagtiwala sila sa atin. Ayon kay Mang Rogelio, pumayag silang makipag-areglo dahil pinanghahawakan nila ang pangako ni Mayor Vilma. Kasama na dito ang sinabi niyang bibigyan sila ng bahay at lupa sa ilalim ng socialized housing program ng lokal na pamahalaan. Sadya na kayo piling mayor, siyempre, medyo tangkay kayo. At yung sinseridad na kayo pa, Bren. Yan manalakaran niya po kaya kaming kapitan, na enda kayo pa, Bren. Kumbaga, may nakita kayong kakampi. Mabisa kami naman kitang makanyan. Provided na din ang daking halipatan. Batay sa napag-usapan, ang mga tatanggapin ng Pamilya Simeon kapalit ng pag-iwan nila sa kanilang bahay at pagtibag nito ay kompensasyon mula sa DPWH, financial assistance mula sa University of the Assumption, isang housing unit mula sa LGU, temporary relocation site sa lupang pagmamayari ni Mayor Vilma habang nagpapagawa ng bagong bahay ang iba pang miyembro ng Pamilya Simeon, at demolition tools mula naman sa Barangay Council. Ayon kay Barangay Captain Mercy Macabali, dadaan sa legal na proseso ang lahat ng napag-usapan upang masiguro ang interes ng Pamilya Simeon. At kita pong kang mayor, inassure na alang maagrabyado. Dapat elang maagrabyado dining bale, tao king bale. Makanyan. So, kaisip na fair, inge gana-gana, at dumalan abogado. Sa loob ng 2 linggo, target na mailikas ang pamilya. Nasa kanila na rin umano ang desisyon kung sila ang magde-demolish o magtitibag ng kanilang bahay. Nung agyudang ila, nung ating sumawak karela na ila ruguing mag-demolish kasi baan di tabalo da nung nanitang pwede da pang agamit. Ing barangay at intamong jackhammer at intamong gamit talaga, pwede tala pong param karela. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Kuyang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa dito ho sa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging habagat po ngayon o southwest monsoon ang umiiral at nakakaapekto, lalong-lalo na po dito sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. Kaya po ang Occidental Mindoro, Palawan, Aklan at Antique, magiging maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, paghidrat at pagkulog. Ito po ay dulot ng southwest monsoon o habagat. Ang habagat po ay medyo hinila po ni Typhoon Inday, kaya po bumalik po ang habagat. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, paghidrat at pagkulog
magkulog, lalong-lalo na po sa bandang hapon o gabi. Ito po ay dulot din ng mahinang habagat at ng localized thunderstorm. Samantala po, isang bagyo po ang binabantayan natin ngayon at ito po ay natagpuan sa layong 1,910 kilometers sa silangan po ng extreme northern Luzon. Meron po itong international name na si Tropical Storm Nanmadol. Nagtataglay na po siya ng lakas na hangin na umaabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Mabagal naman po itong kumikilos pa silangan, hilagang silangan sa bilis lamang na 10 kilometro kada oras. Sa ngayon po ay lumiliit yung tsansa na pumasok po siya ng PAR pero hindi naman po siya nakaka-apekto sa alunmang parte ng ating bansa. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, opo kung kayo ho ay may mobile phone, i-like nyo na ho at i-subscribe ang aming pong mga social media pages mula ho sa aming pong Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News at ang aming pong Twitter account at CLTV36. Instagram, meron din ho kami at CLTV36 Official. At kung nais po ninyong balikan ang aming pong mga magagandang programa sa CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming pong 39 cable partners. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs sa ngalan po ni Kuyang Justin Dizon, ang inyong lingkod Paolo G. Santos. Hanggang sa muli, ingat po kayo palagi.